mainit. Nag-borrow po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon dito sa 90.7 Love Radio, kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Sa lahat po ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Halika na, kilalanin na po natin siya at alamin na po natin ano bang kwento niya ngayong gabi na to. Hello po. Hello po, magandang gabi. Good evening. Good evening din, Titangelo. And a happy Monday. Happy Monday. Yes. Happy New Year to everybody. Thank you so much. So, hindi ko na po papatagalin pa. Ilang taon na po kayo? I'm 33. 33 years old. Tagasan po kayo? Taga QC. Taga QC. 33 years old, taga QC. Ano po pinagkakaabalahan ninyo, sir? Nag-work po ako bilang virtual assistant tapos sa media industry din po. Oh, VA and as a media industry din. Nice. Okay ito ah. Ano pong pangalan ninyo? Itago na lang natin sa Just call me Matthew. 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 Yes. Alright. So Matthew, ready ka na ba? Ready na siguro. Okay. Matthew, 33 years old, from Quezon City. Ano ang top secret mo? Sa tuwing may nangyayari sa amin ng partner ko recently, ibang pangalan yung lagi niyang binibigkas. And ako lang nakakaalam, syempre, I don't have the guts to tell my friends, pero sinabi din kasi niya sa akin na yung pangalan na yon is may nangyari sa kanila nang hindi lang isang beses or dalawang beses nung nagkasama sila sa Bohol for a business trip. Tama po ba ako nang napakinggan na tuwing may nangyayari po sa inyo ng partner mo, ibang pangalan po ang binabanggit niya? Tama po. Paano niya po binabanggit? Sa paanong paraan? Kapag nasa momentum na po ba kayo? Or Throughout the encounter. Throughout the encounter, Titangelo. pwede niyo po ba akong kwentuhan kung bakit po naging ganun at madalas niyo po ba tong noon po ba iba yung mga galawan niya? Kwentuhan niyo naman po ako. Ang hirap kasi I'm in a relationship for over 10 years. 11 years to be exact. And parang di ko alam mo yung, I started kasi as, sorry po sa mga nakikinig, I think a lot of people will hate me. I started as a third party back 11 years ago. And yun yung part na hindi ko kayang hindi ko kayang balikan. I mean, mali po yun. Opo. Tinama ko naman yun. Nakipaghiwalay ako sa kanya for 1 year and 9 months. And then, unexpectedly, nagkita kami after 1 year and 9 months at naging kami na hanggang ngayon na po umabot na kami ng 11 years. And nagsasama na kami for 11 years. Like, open sa lahat, sa friends, sa family, and all. Tapos, syempre, sa ganitong uri po ng relasyon, alam niyo po yung maraming temptations na po. Kahit ako naman before, I admitted at alam niya na hindi rin naman po ako naging perfect na partner sa kanya. And ganun din siya. Pero meron kasi siyang
too good to be true na makasama. And unfortunately, ginawa ng universe na nagsama sila for a business trip. And I was like, okay, good for you. And alam ko na parang ina-idolize niya yung taong to. Mhm. Little did I know, hindi lang pala business yung nagaganap. And then, umabot po ng matagal bago ko nalaman until unti-unti na niyang binabanggit yung pangalan ng taong yun during our encounter. Ano? Tapos, sabi ko, but siya, but like ako yung kasama mo sa bed, di ba? Tama. Di ba? Andito ako, di ba? Tapos, inamin niya and nag-sorry siya na may nangyari daw sa kanila nung taong yun. And ako naman si tapang-tapangan, I ask him to give me the detail, every single detail nung nangyari. And it hurts, syempre it hurts. And then, syempre galing po tayo sa bakasyon, ano. Mhm. Galing ako sa probinsya ko, galing siya sa probinsya niya, sa kanya-kanyang family. I was so tired driving, and pagdating ko, alam mo yung, well, partner ko siya, nasabik kami sa isa't isa, right? And ini-expect ko na excited siya sa akin, na masasabik siya sa akin. And yes, nasabik siya sa akin in a way na ibang pangalan pa rin yung binabanggit niya. Mhm. Diba? Hindi siya nakarinig sa akin ng kahit ano. Hindi niya ako nakitaan na parang hindi okay. Ayoko po kasi talagang, hindi ako kasi yung tao na I don't wanna confront na sa mga ganitong bagay, but I think it's too much, 'di ba? So, wala po akong guts na sabihin 'to sa friends ko, lalong-lalo na sa family ko. Pero nakakatawa po siyang pakinggan, pero kung kayo po yung nasa sitwasyon siguro, 'di ba? Parang ano ba ako dito, 'di ba? Come on, we've been together for 11 years, pero Yes. ba't gano'n? Ano ba kita? Ano ba tayo? Yes, So Matthew. I can feel the support, the love, the companionship, the friendship, and everything. Nararamdaman ko yun. It's just that pag nasa bed na po kami, recently, siguro months na, ganun po yung nangyayari. And it's consistent. Matanong lang kita. Okay lang ba? Okay lang po. Anong sinasabi niya yung tinanong mo sa kanya na bakit mo binabanggit to? Ano ba ako para sa'yo? Hindi mo ba maiisip? Tinanong ko po yan. Well, yun daw po. I mean, I'm not sure kung allowed to on air, ano. Pero yun nga, parang that's just tawag ng laman. Yung ganun. Pero hindi naman na po sila magkikita at nagkikita dahil nasa US na yung isa. Mhm. And though meron pa rin silang communication sa Facebook, actually when my partner posted our photo, we just turned 11 years on like last month. Ang dami pong reactions and nag-heart pa talaga yung isa. And alam nung isa kung ano ako sa kanya. You know what I mean? Yes. Tapos the reason po na napatawag ako sa inyo ngayon is ang bigat-bigat na. Kanina before ako tumawag is kinausap ko siya. Sabi ko, kasi na-late na naman siyang umuwi. Sabi ko, okay, doon ina-update naman niya ako kung sino mga kasama niya. And parang out of nowhere, nasabi ko na lang na alam mo, kahit business meetings or business dinners pa yan, pagka may kasama ka ng iba, parang hindi ko na mag-isip ng hindi maganda. Tapos umiwas siya, pumunta siya sa room, and I was left hanging, and ang bigat-bigat lang talaga, Tight Angelo. Naiintindihan kita, Matthew. I hope na itong call na to ay makatulong sa'yo. After natin matapos dito ay mapagaan ko kahit papaano yung mga damdamin mo. Thank you po, thank you Matt, so much. So, umiiwas siya. Sa madaling salita, umiiwas siya. Kanina umiwas siya. Alam ko pagod siya kasi umalis siya ng bahay ng 6 a.m. Mhm. Dumating siya ng 11 p.m. So Mhm. alam kong pagod siya. Pero may mga time naman na sinasagot niya at sinagot niya ng paulit-ulit kung bakit ganon. Ang sabi niya sa akin is, yun nga daw, parang fantasy niya yon. Tapos, nare-reverse psychology kasi ako, Tight Angelo, sa totoo lang eh. Okay. Ginawa ko naman daw before. Tapos,
um, alam ko po na ako talaga yung hindi naging magandang influence sa kanya. Like, during the stage of yung mga time na I was depressed, talagang nagkaroon kami ng nagkaroon siya ng problema. Hindi ko na didetalye, pero hindi talaga ako naging magandang influence sa kanya. And sometimes, nasasabi niya yon. So, nagkakaroon ng reverse psychology na, teka lang, di ba? Parang, tapos na yon. Ang tagal na nun. Pero, ba't naman ngayon parang I have to suffer for this na dahil lang sa mga nagawa ko before sa'yo. Hindi ko po ma-explain yung nararamdaman ko, but it's super duper heavy right now. Yes. Naiintindihan kita. Matt, ganito. Gaano ba katagal na yung nagawa mo sa kanyang Tagal na po pagkakamali? yun. Ilang years? Matagal na po yun, like 5 years ago. Okay. Yung nagkaroon ako ng hindi siya third party sa akin eh. Naggagantihan kasi kami before eh. Like, nahuli ko siya, tapos gagawin ko, nahuli niya ako. Tapos, it was an unending, alam mo yung revenge before. Parang hindi kami matured. Hanggang sa napag-usapan namin yun, okay, we have to stop this, di ba? Tapos, last year, nagkaroon kami ng financial difficulties because of me. And nagagamit din po niya kasi yun. Doon ngayon, we're kinda stable naman na. Wala nang problema. Okay na kaming dalawa. Meron kami magandang trabaho, supportive na pamilya. Pero, they don't know kasi. Like, humaharap ako sa lahat. Sa family niya, sa family ko, sa friends niya, sa friends ko. Ng super laki ng smile. Di ba? But they don't know na yung dalawa and yun kasi yung parang make love is yung pag may make love kasi is parang that's not the actual relationship, but that's part of the relationship, no? Aminin naman natin yan. So hindi ko lang talaga alam kung paano ko i-approach yung ganun. Hindi ko rin alam kung ano pa ba yung dapat kong sabihin sa kanya or itanong sa kanya. Siguro mga last year, tumigil yun eh. Kasi I confronted him, tapos tumigil yun. Pero this time, bumabalik na naman at parang mas lumalala pa. Like, paulit-ulit niyang binabanggit yung pangalan ng iba habang ako yung kasama niya sa kama, Titangelo. Imagine that. Di ba? Matt, tinanong mo ba, ikaw ba, mamaya na natin pag-usapan siya, ikaw muna. Matt, tingin mo ba sinasadya lang? Kasi ako Hindi niya sinasadya. ayon dito sa pakikinig ko, syempre may mga ano yan eh, may psychological effect siguro yan nung panahon na may nangyari sa kanila, and then may paliwanag ang eksperto dito sa sinasabi mo eh. Hindi ganun kalawak yung kapasidad ko. Pero tinatanong nga rin kita, kung tingin mo bang sinasadya para lang maparamdam sa'yo na hindi mo na siya dapat gustuhin pa. May gusto na siyang iba. Sure ako din niya sinasadya yan. Sure ako, that's 100%. Kasi kilala ko siya kung gaano siya ka-active sa sex, no? So kilala ko siya. Ako yung kasama niya syempre. So I think that's part of him na para mas masatisfy pa. Though wala naman talagang, hindi na kasi kami like, alam mo yung pagka matagal na kayo, Titangelo, it's not araw-araw na, like, nung una pa lang, di ba? Nung una, sobrang init pa eh. Nasa kasagsagan kayo niyan eh. Oo. Kahit alam anong... mo yung sobrang dalang na nga lang, tapos ganun pa, di ba? Naiintindihan kita, Matt. And, can I say something? Go, Matt. And because of that, Titangelo, one of my another top secret is nakipag din ako sa iba. At Bengbangan din. bembangan. At alam mo yung parang siya yung iniisip ko, like lahat ng galit ko, lahat ng inis ko, binigay ko, parang inano ko, yung binuhos ko. Pero hindi pa rin talaga natanggal. I think hindi talaga, tama yung sinasabi nila na hindi talaga maayos ng isang pagkakamali yung another pagkakamali, Yes. diba?
And I think hindi talaga ako na-satisfy, hindi man lang gumaan yung loob ko, Mhm. nakonsensya lang ako, mas lalo lang bumigat. Matt, do you consider na may love pa dun sa Oo, relationship ninyo? sobra po, sobrang love, sobrang love. Paano mo It's not all about mhm. sorry po. Paano mo masasabi, Matt? I know that without him, hindi ko kayang full function agad-agad. Nakasanayan ko araw-araw kong siyang kasama for 11 years, Tita Mhm. Angelo. Tsaka may love kasi hindi naman magtatagal ng 11 years kung walang love. Meron po talaga. I feel the care. Pinipilit niya akong ituwid. I feel na gusto niya kasi mas ahead po siya sa'kin ng mahabang panahon. So, talagang lahat ng mga mali ko siya yung gumagawa ng paraan para maayos. So, dun lang talaga, alam ko lang talaga na that's not love yung nangyari sa kanila. That's just lust, no? Pero, ganun pa man, hindi po kasi, hindi po kasi ano eh, hindi po kasi, paano ko mapa-explain? Hindi po kasi, I think hindi siya matatawag na relationship kung may ganun eh, di ba? Mhm. Like, yes, we're together. I'm here, come on, like, I'm in front of you. Sino yung binabanggit mo, di ba? If you could only imagine how it feels, Titan Jello, it hurts. It sounds funny, pero it hurts. Nauunawaan kita, Matt. Matt, tingin mo sa part niya naman, tingin mo may pagmamahal pa rin siya? Kung sa parte mo, Opo. oo, nasasabi mo. Pero sa parte niya kaya? Opo, nararamdaman ko po yun. Sobrang nararamdaman ko po yun. Every day, nararamdaman ko yun. Hindi ko lang kasi masabi na there was a time kasi before na parang I confronted him, hindi sa topic niya 'to, pero sa another nung nagagantihan pa kami. Tapos ang sinabi niya sa akin parang 'pag nagagalit siya there was a time na 'pag nagagalit siya sinasabi niya na, "Iniwan ko yung isa para sa'yo tapos eto lang pala yung mararanasan ko." Parang An nagkamali ako ng desisyon na ikaw yung pinili ko. ano ba madalas yung pinagtatalunan? Ano ba yung mga desisyon na yun? Before nagtatalo nung mga bago-bago pa kami, nagtatalo kami because of third party, nung Mhm. bago-bago pa. And then nung tumagal na wala naman na talaga. Tapos yun nga yung pagiging childish ko, alam ko po yun. Mhm. Yung sometimes pagiging selfish ko, Mhm. pero siya selfless siya. So yun, which is okay, wala akong masasabi dun, ako talaga yung mali dun. And then yung taong 'to, parang nung pumasok sa company nila, pinag-uusapan siya ng lahat kasi talagang may itsura, alam mo yung mayaman, matipuno, alam mo Mhm. yung talagang perfect talaga. And parang pinapantasya siya ng lahat sa madaling salita. Tapos nung nagkaroon sila ng business trip, nakasama niya yon. Tapos nakasama niya sa room kasi sa hotel parang may 2 bed tapos roommate sila. Tapos kausap ko siya gabi-gabi, eh. Sinasabi niya na, ganito kasama ko si ganito, eh, nag-a-update siya pero hindi ko naman pala alam na may kababalaghang nagaganap pala na yung 2 bed pala ay pinagdudugtong nila para maging isa, 'di ba? Tapos hindi pa niya sinabi yun, matagal. Pero ako na mismo yung nagtanong kasi magtataka ka, 'di ba? Habang naungol siya, ibang pangalan ang sinasabi niya. So sabi ko, "Bakit?" 'Di ba? Oo. Matt, ito yung Dun big question. Okay lang bang matanong ko sa'yo 'to? sige lang po. Anong pangalan ba yung inuungol niya? Pangalan ng babae, pangalan ng lalaki, at anong pangalan? Eto ang big revelation. Okey lang ba masabi ko sa'yo 'to, Tita Angelo? Okay lang, open tayo diyan. Ang big revelation is pangalan yun ng lalaki at walang nakakaalam na hindi lalaki yung lalaking yon. Kanina ko lang din tinanong, so sabi ko, "So ibig sabihin hindi lalaki si ano?" Kasi nung kanina kinonfront ko siya, tapos sabi ko nga, "Wala na akong tiwala sa'yo, ganito, ganyan. So ibig sabihin hindi lalaki si ganito kasi, may nangyari sa inyo." Tapos hindi daw, kasi even that person, even that guy is
nag-a-act talaga when it comes to bed na hindi talaga pang lalaki, 'di ba? Tsaka hindi naman yun papatol sa lalaki kung lalaki siya, Mhm. 'di ba? At paulit-ulit pa. So, walang nakakaalam ni isa sa kanila. Siguro ako at siya lang ang nakakaalam na hindi lalaki yun. Kasi may girlfriend eh. Maganda. Uy. So Diba? paano daw nangyari? Sino daw nagaya? So napatunayan natin na hindi lalaki itong guy na to. At may girlfriend pa palang maganda. Sino muna nagaya sa kanilang dalawa? Hindi ko alam kung sinong nagyaya, pero I think nung lasing sila, nangyari na lang bigla. Okay. Pwede mo I bang think ganun yung nangyari. pwede mo Kilala bang ko yung partner ko eh. Pwede mo bang Na mabanggit dito yung pangalan na binabanggit ng partner mo kapag may nangyayari sa inyo? kilala po siya eh. Pwede po bang wag na? Ano yun? Kilala po siya sa medical field. Oy, medical field. Kala ko kilala siya sa pagiging radio announcer. Titan Jello, ganun. No? Pinapatawa lang kita. Biglang, Jello, Ganun ba yun? Ungol, no? Aka-nervous yun. Titan Jello pala. Pero kidding aside, but yun, nasa medical field siya, no? So, ibig sabihin na, anong hospital ba to? Pwede ko ba malaman? Malaki. Nasa BGC. Parang alam mo talaga. Hindi mo lang pwedeng parang feeling ko alam mo talaga. Galing ko talaga. BGC to. Oo. Na meron silang QC. Oo, may QC rin to eh. Hindi masyado kagandahan yung QC, saktuhan na. Tapat ng Philippine Children's yun eh. Uy, Irod ba yan? Irod yun. Diba? Sa Irod yun eh. Ay, nako. Anyway, so 11 years na kayo and still, sinasabi mo naman sa akin na may pagmamahal pa rin. And eto yan eh, Matt. Totoo din eh. And then, nakakatuwa lang din yung pagiging honest mo sa akin, sa amin, na may pagkakamali ka din. And open ka din doon sa sinasabi mo na hindi magiging maayos kung yung pagkakamali ay gagawin mo ulit ng pagkakamali. Totoo yun. At okay lang bang magbigay ako sa iyo ng opinion ko lang din? Oo naman. That's Thank why you, I'm Matt. here. Thank you, Matt. Tingin ko lang, Matt, para lang sa akin and usapang bilang kapatid na. Para sa akin, Matt, kung paulit-ulit nyo lang din na gagawin na magbabawian kayo, tingin ko, hindi rin maganda. And unti-unti nyong sinisira yung salitang love. 'Di ba? Para lang masabi na matibay kayo. Kapag nararamdaman nyo na yung sawa moment, naghahanap na kayo ng iba. Yes, tama. Kasi imposibleng hindi nagkakasawa moment eh. Kaya nga kayo naghanap ng iba kasi nagkasawaan eh. Nawala yung love kahit papaano eh. Kasi kung mahal mo yung isang tao, hindi mo gagawa ng ano eh. Hindi ka maghahanap ng iba. Tsaka second, the more na ginagawa nyo yan, nawawala yung love, nawawala na yung respeto sa isa't isa. At yun yung ayaw natin mawala sa relationship. Yung respect. 'Di ba? Kasi the more na nadadamage yung relationship ninyo, the more na nauupod yung respeto nyo sa isa't isa. At kakasanayan nyo na lang na kapag hindi kayo okay, hanap ng iba. Kapag okay na kayo, alam nyo naman na may mauuwian kayo. Alam nyo na si Matthew, iingatan siya. Alam mo naman Matthew na siya, mamahalin ka niya, maintindihin siya. Uwi ulit kayo sa isa't isa. Pero Exactly. paulit-ulit lang yung cycle and hindi magiging maayos. I think, Matt, maayos na communication talaga eh. Yung heart-to-heart talk ninyo. Isipin mo din, Matt, kung talagang
Siya ba talaga ay para sa'yo? Ikaw ba ay para sa kanya? Kasi kung unti-unti na nawawala na yung respeto nyo sa isa't isa at hindi nyo na nakikita na dapat pa kayong magsama sa relationship ninyo, I think nagsasayang lang kayo ng oras. Masakit man pakinggan, pero yun ang katotohanan. Thank you po. Nakakalungkot lang, Matt, kasi 11 years kayo. Hindi biro yung makarating ng 11 years. 'Di ba? Pero kung sa 11 Sobra. years na yan, ito rin yung lagi kong sinasabi, Matt, eh. Kung yung 11 years na yan, hindi naman quality, quantity lang. 'Di ba? Okay, 11 years kami, ang tagal na namin, pero hindi quality yung relationship. 1 year lang dun yung totoo kayo sa isa't isa. 10 years naglolokohan kayo. That makes sense. Where is the love? Nasaan yung pagmamahal doon? Paano natin masasabing totoo yung pagmamahal doon? Diba? Kasi, ito yung nangyayari. Ito yung nangyayari lagi sa atin na okay, ang tagal na namin, 5 years kami, 7 years kami. Pero paano ba yung naging journey ninyo sa isa't isa? 'Di ba? Paano kayo magtatagal o mas hahaba pa yung relationship ninyo kung parehas kayo wala ng peace of mind? Kasi nga, tulad ng sinabi mo kanina, kada may team building kayo or meron kayong, business trip, naiisip ko na pwede mong gawin sa akin yun. Doon pa lang, nawalan ka na ng respeto at tiwala sa kanya. Kasi naiisip mo na yun sa partner mo. It makes sense. It does. Yun yung nakakalungkot, Mark. Ay, Matthew. Na mangyari. Kasi ang relasyon naman, napakadaling ayusin hanggat may respeto kayo sa isa't isa at di nawawala yun. Walang perpektong relasyon. And lahat naman ng tao ay nagkakamali. Pero kung yung pagkakamali na yon ay paulit-ulit ninyong ginagawa sa isa't isa, ibig sabihin, hindi na siya pagkakamali. Choice nyo na yun. Choice nyo na magsama na lang pero nasa iba na rin yung mga hinahanap ninyo. Nakakalungkot lang, Matt, 'di ba? Isa kayong tahanan. Pero iba naman kayong tinitikman. 'Di ba? Nakakatawang pakinggan, 'di ba? Isa Sobra. kayong Pero tahanan. totoo. Totoo 'yun eh, real talk 'yun eh. Na isa kayong tahanan pero iba naman yung mga tinitikman ninyo. Tsaka Totoo. ang hirap niyon, no? Parang kapag kumakain kayo parehas, maiisip, alam nyo sa isa't isa na may tinitikman naman kayong isa't sa iba. Kasi alam nyo yun, alam mo yun, Matt, alam niya rin yun sa sarili niya na hindi na kayo yung dati, katulad dati. Na yung drive, yung sex drive ninyo, hindi na ganun eh. Kasi bakit? Sa iba nyo na nakikita. Sa iba nyo na nahahanap. Alam mo, Titangelo, napag-isip ako ngayon lang sa sinabi mo na hindi na kami yung dati. What if eto na pala yung dati pa tapos nakasanayan ko na lang dati tapos ngayon lang ako nagising, 'di ba? What if ganito na pala dati pa, hindi lang talaga ako natatauhan. Pwedeng ganun, Matt. Pwedeng tama ka dun, Matt. Sobrang hirap.
Sige nga, Matt, sagutin mo nga yung tanong ko to. Sa 11 years ninyo, gaano kadami yung quality dun sa naging relationship ninyo dun sa 11 years? Marami po yung quality. As in, I could say kung wala siguro to, it's almost a perfect relationship. Though there's no perfect relationship, no. Yes. Pero sobrang okay naman talaga. Mhm. Maliban na lang sa dito, pero sobrang okay naman talaga. Like wala akong masabi anything against the pagsasama, against him. Sobrang okay naman po talaga. Pero yun nga, parang nagising ako sa katotohanan, no? Sinabi mong iisa nga kami ng tahanan pero iba ng tinitikman, 'di ba? Kahit ako, it's been a long time since the last time kong ginawa 'to. Nung nakaraang linggo yung huli dahil nasasaktan na ako masyado. Pero kahit di niya alam yun, yung katotohanan pa rin na meron pa rin akong tinikmang iba. And hindi kasi magandang reason, eh. Hindi magandang reason na ginawa ko yun dahil gusto kong gumanti sa kanya. Alam ko po yun, pero yun lang. Hindi ko lang talaga masabi kahit kanino kasi parang hindi siya nakakahiya, eh. Nakakahiya siya in a way na bakit ko inaalaw, 'di ba? So, ayun, kaya po ako napaisip Ang na nangyari kasi, Matt, nagkabawian kayo eh. Sa relasyon kasi, kapag may mahina, dapat yung isa malakas. tama. What I mean is, yung panahon na nagloko ka, na sinasabi mo, dapat yung panahon na yun, siya naging malakas. At Hanggang naging malakas dulo. naman siya. Yes, hanggang dulo yun. Hindi yun yung may expiration. Kasi ang nangyari, yun na yung naging way of exit niya. Para masabi niya na, ikaw rin kasi. Ginawa mo yun eh. 'Di ba yun ang sinabi niya sa'yo? At yun din naman ang sinabi mo sa akin. Na sinasabi niya na, nagloko ka kasi. Kaya rin ako nagloko. Ang pagiging Opo. matatag kasi sa relasyon, hindi yan sa 1 taon, 2 taon, 5 taon, 10 taon, habang buhay yan eh. Na magkasama kayo. Kapag alam mong mahina yung isa, hanggang dulo mo dapat bitbitin yung pagiging malakas mong yun. Kasi pwedeng may relapse yan eh. Yung pagiging mahina mo eh. Pwedeng bumalik ka ulit dun eh. Sa punto na yun. So, siya, habang buhay, mananatili siya dun eh. Kaso nga lang, ang nangyari, naging mahina rin siya dun sa kahinaan mo. Ano nangyari? Dahil Paulit. naging mahina siya. Naging mahina siya. Nung nakita niyang okay na ako, hindi niya minintain yung strength, hindi niya minintain yung support. Nung nakita niyang okay na ako, I can already walk alone, I can already stand. Okay na hindi niya tinuloy. Yun At ang, I think ganun din yung nangyari sa aming dalawa. Ngayon, na dapat ako yung malakas, tulad nga ng sabi mo. Hindi ko kayang tapatan yung panahon na salungat na opposite kami ng situation. Kasi hindi niya ako kasing lakas. at kahinaan mo pa rin yun, Matt. Maniwala ka. Kahinaan mo yun, Matt. I agree. Aminin man natin o hindi. May mga kanya-kanya tayong kahinaan, Matt. Na kailangan natin ng katuwang sa buhay na magpapalakas sa atin. So, Matt, anong tingin mong plano mo ngayon? Sa mga nangyayari sa relasyon ninyo? Sa ngayon, I'll compose myself and one of these days, balak ko na, tulad po ng sinabi niyo sa kanina, balak ko na kausapin siya ng, alam mo yun, heart to heart talk. Diba? Hindi ko kaya kasing, hindi ko kayang
mag-isa. Like, hindi ako independent kumpara sa aming dalawa. So, sabihin ko bang lalayo muna ako, di ba? Hindi ko kaya yun. Oo. Isa po yun sa mga kahinaan ko. At hindi sagot ang paglayo para harapin ang mga problema. Hindi sagot ang pagsuko. At Yes. iwas. Yes. Tama. So, siguro, ang gagawin ko, one of these days, kakausapin ko siya, kami lang dalawa, habang nakatingin sa mata niya, kung ano ba talaga ako sa kanya. Kung ano ba talaga ang gusto niya. 'Di ba? Yun po yung gagawin ko. Kasi, na-appreciate ko na kinakausap mo ako ngayon. Na-appreciate ko na nakakapag-voice out ako ngayon. Sobrang nakakagaan siya ng loob. But at the end of the day, pagkatapos ng usapan ko, gagaan yung loob ko tapos babalik na naman ako sa panahon na may mga agam-agam ako, 'di ba? Hangga't Tama. hindi ko siya kinakausap kung ano ba talaga. So, yun, masinsinang usapan siguro ang kailangan naming dalawa at yun yung kailangan kong pag-ipunan ng lakas ng loob. At Matt, hindi pa huli ang lahat. Hindi pa huli ang lahat. Kung mahal ninyo at alam mo sa sarili mong mahal mo siya, mahal ka niya, ayusin nyo. Pero kung alam mo Pipilitin talaga, ko po. yes, nasa sa inyo yan. Nasa end nyo yan, Matt. Pero kung alam mo at naramdaman mo na parang wala ng respeto sa bawat isa, siguro it's about time. Pero hindi kita pinangungunahan. Dahil kahit ano naman ang sabihin ko dito, Matt, may kanya-kanya tayong desisyon sa buhay natin. At alam mo kung ano yung tama. Alam mo yung ano dapat ang desisyon mo. Naniniwala ako dun, Matt. Salamat po. Thank you, Matt. Salamat. Matt, mahigpit na yakap para sa'yo. At Salamat, Tita Angelo. dasal ko sa'yo, Matt, na magkaroon ka ng wisdom and mas malalim na pang-unawa kaysa sa kanya sa panahon ngayon. Dahil kailangan ikaw ang mas malakas ngayon. Alam mo, Matt, mas alam mo to kung paano mo aayusin kasi nangyari na sa'yo to . Totoo naman yan. Totoo naman yan. Hindi ko lang talaga ginagawa kasi wala akong lakas ng loob. I'm not mentally ready, emotionally ready. Kasi natatakot akong magtanong, Tita Angelo, kasi natatakot akong malaman yung sagot. Hindi natin malalaman yung sagot kung hindi tayo maglalakas loob na magtanong. Ang pinaka-instrumento para malaman natin ang mga sagot sa lahat ng mga tanong natin ay yung salitang magtanong. Ano man ang mga isasagot niya, maging handa ka lang. And siguro, I yun, will. yun na yun. Yun na yung sagot sa lahat ng mga tanong natin. Kung ano yung magiging sagot niya. Kung sasabihin niya sa'yo na mas mabuti nang itigil na natin to, maging handa ka sa magiging desisyon mo din. Salamat po. Thank you, Matt. Thank you sa tiwala mo dito sa programa. Maraming salamat din, Tita Angelo. Yes, Matt. Salamat. God bless, Matt. I hope makapagkita tayo soon. I hope. Yes. God bless po. Dalaw God ka bless. dito. Dalaw ka dito sa aming stasyon. God bless, Matt. Thank you Pagka so much. nalaman ko yung sagot, Tita Angelo, pupuntahan kita. Yes. Abangan kita, Matt. Pakikinggan ko. Ingat po kayo. Thank you, Matt. Happy New Year. Happy New Year, Matt. Happy Monday. And God bless you. Bye po. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang ating top secret caller ngayong gabi na to na si Matt. Si Matt ang nagpapatunay sa atin na hindi sagot sa isang pagkakamali ang makagawa muli ng pagkakamali. Mga kabisyo, sabi nga ng karamihan, dito natin masusukat ang panahon. Sa panahon na to, dito natin masusukat kung gaano natin pinangahawakan yung salitang pagmamahal. Na kaya mo pa rin piliin yung taong pinakamamahal mo sa pinakamagulong sitwasyon. Muli, ako po pala si DJ Tita Angelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo.
Happy Monday mga kabisyo. At nakatutok po kayo sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo po si Boss Pindot, si Titan Jello, in behalf of DJ Rocky Terra. Once again, maraming salamat. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. That portion is brought to you by